ang ating Vitex Lagundi Leaf. Ayan. Ascop. Since may ubo tayo, ayan. 300 mg or 5 ml syrup cot remedy. So, ayan. 120 ml siya. Ganito siya kalaki. So, ayan. Strawberry flavor. Ayan, strawberry flavor siya, guys. Pasensya na kayo, ganito yung boses ko. Ayan, nag-concert si host. Ayan. So, thank you, and Happy New Year, everyone! Ayan, ang dami kong sa mukha ko. Sa face mask yan, ko. Parang, na-irritate yung ko siya, ang dami. So, ayan po, ang ating Ascop. So, adult, 10 ml, 2 teaspoons, 3 to 4 times a day. So, pwede kang 4 times uminom or 3. So, dose may be increased as needed. So, yan. 15 milligrams. Dose or 0.25. Serve for 3 times a day para sa bata. 2 to 4 years old, 1.5 teaspoon. 10 to 15.5 kilogram 3 times a day. So, yan. 4 to 6 years old, meron siyang 1 teaspoon 3 times a day. So, ayan. Meron naman siyang nakalagay na procedure bago ipainom at yung dosage niya. Children over 40 kilo body weight, 2 teaspoons 3 times a day. So, ayan. Or as prescribed by the physician. So, it depends pa rin sa age ng bata at saka sa kanyang doctor. Ayan. As a doctor's advice. So, ayan siya. Maganda siya, strawberry flavor, masarap din siya. And, ayan. Yes. None were reported in the clinical trial for the syrup. So, wala siyang side effect. So, as par now, wala pa naman siya mga nababalitaan tayo na inaano siya, diba? So, okay pa siya, diba? Okay na. Wala ng buko. Stig. Ayan. Okay. Ascop Lagundi Leaf. So, maganda siya pa. Mas okay pa din siya, guys. Ayan. Gamot talaga siya sa ubo. Sa dry cough. Ayan. Syrup siya, kaya madali siyang inumin. Hindi mahirap inumin at hindi mahirap ipainom sa lalong-lalo sa mga kids. Kasi, siya, strawberry flavor. Ayan. So, masarap. So, di ba alam naman natin yung lasa ng strawberry. Matamis lang siya. So, hindi siya mapait. Unlike yung ibang gamot na iniinom, ang pait. So, ayaw inumin ng bata. Even though yung mga adults, di ba, minsan parang ayaw nilang uminom kasi ang pait. Ayan. So, ngayon, pwede 3 times a day siya uminom, di ba? 2 teaspoon, 3 to 4 times a day. So, as an adult, so hanggang 4 times ako pwedeng uminom. So, kanina hindi pa ako nakainom. Kainom ako ngayon. Then siguro mamaya mga snack time, tas dinner, diba? Para yun yung pangatlo, diba? Yan. So, ayun natin siyang So, yan. Okay siya. 120 ml siya. Tapos, meron siyang cup na sa loob. Yan. Then, yan. Ito na yung kanyang bottle. Ganyan siya kalaki. Ayan. Strawberry flavor. Ayan. Ayan siya. Okay na siya, guys. Ayan siya. Strawberry flavor. Okay. Ayan. Diba? Ayan na siya. Ascop. Ayan. Cot remedy. 300 ml. So, mag-inom tayo ng isang cup. Yan. Meron siya talagang sukal. Diba? 15 ml. Okay. Ayan. Sukat na siya. 15 ml na siya, guys. Ayan yung pinaka sukatan niya na wala. Natakpan. Ayun. Nakikita nyo. Ayun siya sa gilid. Siya makita. Kasi natabunan siya. Pero ayun kita siya.
Masarap siya. Sarap guys. Ayan, Ascop. So, okay siya para sa akin kasi nga dry yung ubo ko. So, okay siya. Mas highly recommended ko sa inyo guys kung iinom kayo. Ayan, Ascop Lagundi Lagundi Leaf yan. Diba? Okay siya guys. Ascop Lagundi syrup. Maganda siyang inumin gamot sa obo. So, 3 times a day ako iinom or until 4 times a day. Hanggang 4 times siya pwedeng uminom. So, mamaya ulit, kasi katatapos ko lang nag-early lunch kami ni tatay. So, inom ulit ako mamaya mga snack time or 2 or 3 o'clock mamaya. Ayan. Diba? Alright. Diba? Diba? Okay siya. So, masarap. Strawberry flavor. Dali lang siya inumin. Hindi siya kanyang kahirap inumin. So, ayan. Na-review tayo ng Lagundi. Balik natin yung cup niya sa loob. Lagundi syrup. So, ayan. Usong-uso kasi ngayon guys yung ubo, sipon, yan. Lang nilalagnat, yan. So, kaya ngayon, iba yung washes ko din, diba? Kasi yun yung epekto. Diba? Epekto ng panahon. Malamig pati yung panahon. Yan. Okay. Ayan, ito na siya. Lagundi flavor. Ascop Lagundi flavor. Yan. Okay siya guys. Okay. Pwede siya sa kahit saan.